na kay ko. Senior, ako! Sumuka market. Kopi ko, G's. Kopi ko, jeez. 5 each. 5 each. Expiry date, February 2012. So, where's the basurahan? Paano yan ka na ang date? Nabot ang date. 1 month na lang. Ano mo sa kadate? 1 month na. Ano mo sa kadate? Na-scam. Oh, yun. Na-scam. Allah, sige! Awa chip, taray! Naka-video yan oh. Ano? Ayaw, ayaw. Kala ako na kay ko. Senior, ako! Ayan na lang, ayan na lang. Ano yung pasiyo niya yan? Dili expired na! Bumi, lain na. Ayaw na yan. Ayan na lang, ayan na lang. Sige, tag-kailan. Ito, mayor, no? Mayor! Mayor! Enjoy lang mo sa akuan, enjoy lang mo sa akuan. Mayor, ito sa ka na. Endorse the coffee. Endorse the coffee. Ano, endorse the coffee. Tag-5. Balik yan sa kanila. Palit yung mga tayo, tag-5. Pila, sir? 5. 5 ka. 5. Enjoy mo sa akong sinulog. Ikaw ni Hatoy! Oo. Wala. Ayan. Kala ako na kay ko. Senior, ako! Oo, sama mo diha, guys. Senior! 30. Ayan na lang, ayan na lang. Pupunta kami ngayon sa... Manisa kami doon. Pit senyor! So, where's the basurahan? Hi, guys! Kami ngayon sa Pilipinas. Ayan na lang, ayan na lang. Libre! Asa libre daw. Ay, spray! Spray, yeah! Senior. Now, For the let's... date. Time for it. It's time to eat. Look for the date. Sir, asan na taron, sir? What? Yeah. English vlog. Hey, hello. We are going to Basilica. Ayan na lang, ayan na lang. Hello. Do you see that nature spring? I see that too. Ba mo unsay unsay ka ng English sa ayon sa Bisaya sa love. Gugma. Ang love. Mura na gugma. Bisaya lang. I see that going. Sunod kita. Pitsinyo! Wala gina ano. Cebu. Oh, na-shooting. 100 na lang. 150 na lang sa pintos. Anong kulpaan mo gani? Sa Davao ba? Agi sa puno. Pitsinyo!
Nagsapatos rin. Oy, kaya mga ipang-display nga sapatos mo yung mga baligya. Makanong usok. Pinas pa, bisa. Ayan na lang, ayan na lang. Yeah. Oh, ayan na, Joe. Ha? Also, yung palahi lagi. Ano ako, insert ako. Jack, ano eh. Cebu! So, na-admit karon sa Basilica. Free ni siya, free. Free ba siya? Nakadawas big free. Free, uy. Hindi na nato. Wala yung managingon. Dapat dito. Free na siya, guys. Free. So, unsa na yung nakuha na ito nga free? Juice, biscuit, honey, free. Pinapa mo? Ipakatagan namin sa pagsulod. Pisinyo! Santo Niño. Hindi kasod ka ng tao. Dito kami mag-pray kay God. Pero okay lang kasi blessed pa rin kasi kami kasi nandito kami. Ha? Kaya yan eh. Kaya ko ano, tayo. Kala ako na kay ko. Senyor, ako! 3 months. Ikaw rin, kaya ra? Kaya mukat. Kamam kay kuya bro day. Luksi lagi. Okay naman day, okay naman. Okay naman. Nanay ko yun. Ay na di ay. Pwede ay. Magana eh. Ikaw dong, asam uyab dong. Ha? Asam uyab. Mga in other nation. Another nation. Shoutout sa kong mama. Huwag ko na lang kita. Wala na. So, where's the basurahan? Hi, Bernice. Baka Bernice. Wala. Ngano wala man siya na tayo. Bawal, kailangan tao. Oh. Pit senyor! Pit senyor sa mga vloggers kini. So try na mo musod og Plaza Independencia. Unsay gama karon? Wa may kabalo. Ako na yung doon Ito mga to. Ha? Dili. Mamatay ta rin sa pinite day. Kala ako na kay ko. Senyor, ako! Na-scam ko, guys. Tag 20. Tag 15. Like cheese. Kisay na scam. Gutom na kayo. Hi! Ha! Ha! Senyor! Opit senyor! Opit senyor! Kibong sa isulti ay. Sama na. So asa naman daron day, Mabel? Yeah, yeah! Unsa rasan para kay Edgar? Gabi pa. Nakita ko dito sa Ay. Kami ngayon sa Plaza Independencia. Sana siya. Basta mo na. So, where's the basurahan?
Hi, my name is Reggie P. Napasalamat ko sa mga sponsor na mo karon, especially our vlogger, Sir Jen. No, I'm not a vlogger, I'm just a videographer. Also the videographer. And thank you also to myself for having me here. Naami karon sa lugar sa akong lolo, Osminia. Ay gagaw na mo si San Pedro. Iyaming gipabutang diri sa dapit sa may plaza. So far so good. Nalingaw jud ko nga naami diri karon kay nindot kay ang panahon. Murag uwan-uwan nga murag dili. Salamat kay Senyor Santo Niño for having us all here. And thank you also for the people around here. Prayer na ko ni Santo Niño this year is more wealth at to sa wealth and blessing and health sa family na mo. Thank you so much. I would like to shout out to all the girls that I love before, especially sa akong crush nga wala ko makitaan karon. Kung asa ka man crush, Name drop eh, name drop. kabaw na to siya. Ay, may kabalo. Daghan man sila, so ako lang inaw niya to all the crushes I have before. GC na lang ako yan. Kabaw na to siya, crush na ko siya. Enjoy mo sa akong sinulog. Yo, what's up, yo? Yun nga ko to kay wala na battery ang among kuha niya. Ako mga bata na daw. Yeah! See you sa next vlog. Bye! Hi, Nancy Brown. Bata, kuya, bata. Ayo na, uy! Ayo! Nari panawagan ng amigo. Maria. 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 Sana ka, Maria.